babalik again and again and again. So, yeah. Mag-unbox po tayo ng Souq box. Ayan. Ang laman na ito, ano lang, dalawang items lang. Hindi ko alam kung bakit. Bakit ganito kalaki yung box. Hindi naman siya malaki, pero I mean, 2 items tapos nakabox talaga. Hindi siya maraming items, so don't expect it. Nung nag-order ako, hindi ko naisip pang ano to, pang content. Pero nung dumating siya, tsaka ko lang naalala, uy, pwede ko rin to i-content since may mga vlog ako dati na nag-unbox ako. So yun, okay na rin yan pang content na rin. Kasi medyo natenga ako, kung alam nyo yun guys. Tenga ako ng mga 2 buwan kasi nga nag-back to work ako. Free na ako ulit. Kumalas ako ulit. I mean, nag-resign ako sa work ko. So, medyo may time na rin ako mag-vlog or makapag-focus sa pag-aaral ko. Kasi medyo naapektuhan yung oras. Wala na akong oras sa pag-aaral kasi super hectic yung schedule full time. And then, pag-aaral ko pa. Tapos, syempre, pagiging mami pa. Di ba? Kailangan ko din alagaan ng pamilya ko. And, nagkaroon din ako ng problem sa work. And, hindi na rin ako masaya sa work. So, walang rason para ipagpatuloy pa. So, in-order ko to nung I think Miyerkules pa yun. So, kahapon lang siya dumating. Then, hindi ko siya na-unbox agad. Kasi, pag ngayon madaling araw na, tulog na yung mga junatis ko. Ngayon lang ako nagkaroon na yung makapag-vlog. So, So, ang tagal na rin ako hindi nakapag-vlog or nakapag-upload ng content. Medyo hindi talaga ako active. May mga pinagdadaanan din. So, ngayon lang ako ulit nakarelax. O, kita nyo, di ba? 2 items. Nakabox ng malaki, di ba? Bongga. In-order ko, guys. So, ayan siya. Microphone ulit. Kasi kung naaalala nyo, may unboxing ako dati. Siguro makikita niyo yan sa taas or dito. So, bili yun ng asawa ko. Tapos, nung pagbukas ko, hindi ko siya na-test dun sa vlog na yun. Tapos, later on, natapos ko yung vlog. Tapos, hindi pala nag-work. Hindi siya nag-work. So, yung vlog na yun, ang microphone na yun, pangalawang bili na yun. Yung una, nabili namin sa Pinas. Kaso, hindi na nag-work. May mga destroyer sa bahay, mga junakis. Sinisi yung mga bata. Ako din sinabihan. So, yun nasira. Tapos, bumili yung asawa ko ng pangalawa. Yun nga lang, hindi nag-work. So, ito, microphone ulit. Actually, mura lang naman yun. Talagang super affordable naman. So, ito, same price lang din. Same price, same model, same price. And, let's see kung mag-work siya. Sana mag-work. Ayan siya. Microphone. Kasi, di ba, alam mo naman, minsan pag nasa bahay ka, minsan feeling mo, gusto mong kumanta. Siyempre, pag kumanta, kailangan siyempre mo ginawa yung microphone din, di ba? Pero, yeah. Panglibangan lang din. Okay, let's see. So, para siyang box ng sapatos. So, ayan. Ayan siya, guys. Titest natin agad-agad kung mag-work pa siya. So, ito yung microphone, guys. And then, meron siyang maliit na papel. Siguro description or manual. Yeah, I think it's a manual. And then, the cable, as usual. It's a small cable. I think this is for charging. And then, this is just a plastic. And then, the box. And that's all. So, yun lang po yung laman ng box. And then, testing natin kung nag-work siya, ha? Okay. Sana mag-work. Hindi ko alam kung paano to. Wait lang. Paano ba? Dito. Ayan. The Bluetooth device is ready to pair. See? Nag-work siya.
Hello. Hello daw. Mic test. Hello. Hi. Parang baba. Iko-connect ko siya mamaya later on. Sound check. Sound check. Hey, Siri. Hello. I think mukhang lobat siya. So, pero at least nag-work siya. Tetest ko mamaya. Siguro i-charge ko siya and then tignan natin kung anong magiging itsura niya. Siguro i-connect ko siya. Sandali lang. So, ayan guys. Binasa ko yung manual. So, pwede siya sa iOS and Android. And meron din siyang selfie function. So, I don't know how to do it yet. But, I will see later on. Pag-aaralan ko siya. So, meron siyang selfie function. So, parang itatap mo siya. Tapos, magpipicture ka. Parang selfie stick mode. Parang hawak mo yung hawakan. Tapos, may button siya. Tapos, i-click mo siya para mag-picturean ka. So, yeah. Yung sound system, I mean, yung quality ng sound, okay siya. But yung quality as a mic, yung sound na napoproduce, not so good. Yani, you know the quality is not really good. But as a sound box or speaker, super lakas. Okay yung quality niya. Pero, try natin baka, kasi, ewan ko. Basta, pagdating sa mic, hindi ako masyado satisfied. Hindi talaga ako satisfied. Pero yung sound, as a speaker, kung gusto mo na mas malakas yung pinapanood mo or pinaparinggan mo music, so, okay siya. And then, the other thing is, pwede ka mag-record. May record factor siya. Ayan, record. And then, what's this one? Next, Sream. So, may mga maraming features siya. So, yun. So, ito yung about mic. By the way, I just wanna say hello to Chen Kuting. Hi sis, kumusta? So, nag-hello lang ako kasi nung mga time na hindi ako active, minsan napapadaan siya sa channel o sa bahay ko. Bahay, yung channel natin. Napapadaan siya sa mga videos or vlog ko, and then nakadalawang comment ata siya, nagtanong siya, hi sis, wala bang bagong upload? So, yun, so nangamusta, tapos may iba naman nangamusta, so hello po, kamusta? Hindi ko matandaan yung iba. So, thanks sa nakaalala pa rin sa akin kahit hindi ako active. So, yeah. So, meron pa tayong isang item. Tadang! Ito naman, nga pala, magkano ba bili ko dito? Hindi ko matandaan. I think nasa 50 pounds or 57 pounds, I think. I'm not sure. I think 50 pounds. Yeah. 50 pounds around. So, Egyptian pounds yun, guys. And then, this is the last one. This is 100 around. I'm not sure. I can't remember. So, kung mapapansin siya, emergency light siya, or, yeah, emergency light, backup light. So, binili ko to, guys. Actually, meron naman kami mga emergency light, pero medyo, walay na. I think natapon na ata namin. So, bumili ako as emergency light na rin sa bahay. Kasi minsan, di ba, hindi natin masasabi, minsan nawawalan tayo ng kuryente, pero hindi madalas naman. Kumbaga, once in a blue moon. Bihira lang. Pero, at least, kung mangyari man, may backup light pa rin. Kasi, recently, kapag nawala yung ilaw, ang nagagamit lang namin yung flashlight lang sa cellphone. So, ito. Bumili na rin ako ng emergency light. And, another use, kasi, nagtatry ako since homestay na ako, nasa bahay na ako, or stay home, nagtatry ako mag-ESL feature. Buksan natin. At hello nga rin nga pala kay pangalan ba ng channel? Filipina Life in Egypt. Yan, kay Ate Irene. Ayan, kamusta ate? Mabruk sa iyong channel. Alam ko matagal ka nang
nagkaroon ng harang. Pero, mabrok ulit. Naalala ko, para tayong baliw kung mahanap ko anong problema ba sa channel mo o bakit hindi ganito. Pero finally, naayos na, and then congratulations ate. Good. Halugin mo ang iyong mga paninda. Ang tinda. So ayan siya, plastic siya, bubble wrap, and then ang cute niya. Ang ganda ng kulay niya. Dito, nga pala, ito yung cable, charger niya. Rechargeable siya guys. And then, meron siyang ganito. Siguro ito yung stand niya kung gusto nyo patayuin siya. Paano ba? Ayan. So, para mag-stand siya. So, actually guys, bala ko sana bumili ng dalawa. Pero, naisip ko, bili lang muna ako ng isa. Baka kasi hindi ko magustuhan, tapos bumili na ako ng dalawa. So, isa muna. Tapos, kapag okay siya, then, kung kailangan ko pa talaga ng backup light, kung kailangan ko pa ng isa pang backup light, then bibili ako. So, testing ko muna kung one emergency light plus ring light as a backup light for my ESL work. Kung enough yun, then hindi ko na kailangan bumili. Pero kung kailangan pa, bibili pa ako ng isa. So far, gusto ko yung itsura niya. Ang ganda. Ganda ng kulay. I just like it. Tapos, meron din siyang nahawakan. Oh my God, nasira ko ata. Ano ba yan? Ito siguro yung stand. Kung gusto mong, gusto mong tumayo ng ganyan. Ay, tama ba? Ano ba yan? Hindi ko alam. Okay. Na-adjust pala siya pang, kung gusto mong isabit siguro, halimbawa kung may pako dyan, kasi gusto mong isabit, pwede siyang isabit dyan. Or, ito, kung gusto mong patayuin siya, ilalapag mo lang siya dyan sa table, and then, so, ayan, tatayo siya. I mean, like this. Ito yung patungan. Kasi pag ganito, natatayo pa rin naman. Pero siguro, mas secure kapag ganito siya. Mas, secure siya at matibay. So, ayan. So, testing natin. Buksan natin yung ilaw. Saan ba yung power button nito? So, may tape, may harang. Tanggalin natin yung tape. Okay, tingnan natin. Oh, ang lakas, guys. Ayan. Ayan. Ay, ang lakas. Malakas siya. Good siya. Oh my God. I think, kahit isa lang pwede na pang backup light. Ayan. Kung papansin niyo yung background ko, guys, ayan, di ba? Parang mga pambata siya. May mapa pa ako ng Pilipinas dyan sa likod. Ang lakas. Oh my God. So, ito yung charger niya, guys. Malakas siya. So, happy ako sa result. And later on, after this vlog, ititest ko kung enough ba talaga siya for backup. Kung sakaling mawalan kami ng kuryente in the middle of the class, at least meron tayong backup light na magsusupport para mabigyan liwanag yung background ko and me, para makita ko ng estudyante kung sakali mawala ng kuryente. And then, so yun. Okay, I'm happy about the light quality. Maganda siya. So, inshallah na yung in-applyan ko, ma-hired ako. Pero, I'm not really hoping na ma-hired ako kasi more on, focus din talaga sila sa mga native speakers. But, nag-hire din naman sila ng non-native. And ang kinagandahan lang kasi nun, walang minimum or wala silang required hours na pagtrabaho. So, mag-work ka lang kung available ka. So, yun lang. Yung hindi ka mape-pressure. Kung gano'n. Walang masyadong big commitment. So, walang gano'n. So, yun lang ang hinahanap ko sa ngayon. Yung walang commitment na maraming oras. Kasi hindi pa siya patok sa akin. May mga maliliit pa akong
sila, yung na-fix ko na yung time management ko, then okay. Pero ngayon, hindi pa. Mag-i-start na ako sa mga 1 hour lang. Pero hindi ko pa maalam kung mapapasa ako. Pero nakapag-apply na ako. So, tignan natin. So, yeah. Kung nanonood ka pa rin, guys, thank you so much. And, yeah. Salamat sa panonood. And, I hope na makapag-upload ako ulit ng vlog ulit. And then, maging active na ako ulit. You know, dumalo sa ibang bahay. And then, yun. Yun lang. So, yun guys. Kung bago ka pa lang sa vlog ko or sa bahay ko, please, if you like my channel, please do subscribe and hit the bell button icon para ma-update po kita kapag may mga bago po akong upload na video. So, yun lang po. And then, may iba pa po akong ibang social account. Kung gusto niyo pong i-check yun, kung gusto niyo maging friends or maging connect sa ibang social media or sa ibang social whatever, yeah, just check in the description box. And if you wanna have if you have any requests, kung carry ko, because I do some video tutorials too, guys. Kung yung mga video tutorials na repulse nyo, na kaya ko, then gagawin ko siya. Just let me know in the comment section below. And kapag interesado pala kayo sa mga video tutorials, please check my description box too. Kasi, I mean, I will put my video tutorials. Maybe it may help you, inshallah. So, yun guys. See you in my next vlog. Ingat palagi. And